Mga kapatid, magandang gabi po sa inyong lahat. Ako po ay may problema. Baka kayo po ay makatulong sa problema ko. Alam nyo naman po siguro, itong ipinahinto na administrative order ng LTO na kapag ikaw ay nagbenta ng sasakyan, kailangang i-report mo sa LTO within 5 days. At kung hindi mo magawa 'yon, ikaw ay pagmumultahin ng 20,000 pesos. At 'yung nakabili naman Kapag hindi niya rin iyan itinransfer sa kanyang pangalan sa loob ng 20 days, ay pagmumultahin din po siya ng 20,000 pesos. Kaya nga ang tawag ko dito ay 20-20. Yan yung uh, administrative order na muntik nang ipatupad. Mabuti na nga lang at ito po ay napahinto. Ngayon hindi ko na po ipapaliwanag na husto yung tungkol dito sa administrative order kasi uh, ako po ay uh, na-high blood. Kasi nga po dahil dito sa administrative order na yan, ay lalo pang nabuksan yung maraming problema ng maraming tao dito sa Pilipinas. Alam naman ng lahat na tayo po ay uh, third world country. So karamihan nung may mga sasakyan dito sa atin ay namana sa kanilang mga magulang o kaya nabili sa kapatid, hindi na kailangan i-transfer sa pangalan niya. Ito yung araw. Ah. Tapos may mga lumang sasakyan na ibinebenta pa dahil hindi naman nga kailangan ipalipat pa sa pangalan niya kahit walang deed of sale ay nabibili niya. At karamihan nga rin po ng mga vintage cars at yung mga nire-restore ng mga sasakyan, kumpleto ang papeles may ORCR pero walang deed of sale dahil na mayapa na yung may-ari. Ang sabi po nitong si Senator Tulpo doon sa nakaraang uh, hearing diyan sa Congress, ang sabi po niya dyan sa mga taga-LTO ay ito ang gusto ko, sabi niya ganon. Yung isa pang gusto ko mangyari, uh, each time na mag-register ang isang uh, owner ng isang sasakyan, he or she must present himself or herself sa LTO physically at magpapakita ng mga identification to ensure or to assure the LTO na nga ayon talaga ang nagpapa-register. Kasi before hindi po kailangan eh anybody can register a vehicle through a fixer or to someone. So ang gusto ko mangyari from now on kapag nagrehistro uh, ang isang tao ng kanyang sasakyan even though if it's rafi tulfo nakalagay doon rafi tulfo si rafi tulfo dapat pupunta sa LTO at sa sir ako po ay mag-renew uh, ng aking registration ng aking sasakyan at ako po si rafi tulfo ito po ang aking passport ito po ang aking ID uh, clear po tayo dyan? yan po ang gusto ko maging patakalan from now on will consider yes mr chair uh we'll study po that uh, policy and then we'll issue the necessary guidelines at wala na po yung open deed of sale ano po yes po, so, mr chair definitely po dun sa ao po yan po yung iniiwasan po natin diyan yung mga open deed of sale senator paano yung mga sasakyan namin na tulad ko eh wala na po ang tatay ko patay na Parang ngayon, wala na kaming malapitan kasi ako sa totoo lang, idol ko yan eh. Ha? Idol rapid po, idol na idol ko yan. Eh ngayon, siya yung nagsabi, inutusan niya itong mga taga-LTO, itong gusto ko, ilagay niyo dyan. Kailangan, ang magre register niyo sa sakyan ay yung may-ari. Pinaliwanag naman niya kasi yung dahilan. Napakalinaw, maganda naman talaga yung dahilan. Marami na kasi ako na sa akin programa na nagkaroon ng problema isang sasakyan, nakahit and run, o nakabangga, at may ginawang kalokohan yung sasakyan na yun, and then nakuha yung plate number, pupuntan namin, pupuntan ng mga polis, yung address na nag-register sa LTO, eh, sasabihin nung uh, tao dun sa bahay na yon, eh, in, wala dito, that wrong address. Or, kuminsan, ano ko, nabenta ko na yan. Ten years ago pa. And yet, yung registration updated. So, ibig sabihin, hindi na-register nung bagong buyer, open dito sa ilamang. So, nagkakaproblema. Kapag uh, merong nagawa yung sasakyan, no? may bulyaso. eh meron pa nga pagkakataon eh. Uh, may kakilala ko, hindi niya maibigay sa anak niya yung kotse. Paborito niya yung anak niya na yun kasi magrereklamo naman yung isang anak. Eh nakamatayan na nung tatay. So ngayon, pinag-awayan pa ng mga magkakapatid yung kotse. O kung sino na lang yung may pera, o siya na lang yung bumili at naghati-hati yung iba. Meron pong ganyan. Marami po yan, mga kapatid. E eh ngayon, dahil sa ang sabi, dapat yung may-ari ang magpaparehistro, e eh wala na yung may-ari, kangino ka ngayon hihingi ng tulong. O, kung sakaling uh, hindi ipatupad itong administrative order na mape-penalty ka ng 20,000 pag hindi mo pinarehistro within 20 days, o kaya naman itong nagbenta within 5 days, kailangan ma-report mo yan sa LTO. Kung hindi, mape-penalty ka din. Kung hindi man yan ipatupad, mga kapatid, eh paano naman tong sinasabi na gusto niya ang magrerehistro yung totoong may-ari eh paano kung patay na di ba paano kung yung kumpanya nagsara na kasi meron po mga ganyan may mga kumpanya po na ibinenta nila sa kanilang mga empleyado yung mga sasakyan at yung mga pakotse pa meron pong ganyan na nakapangalan pa sa sa kumpanya hindi pa naipa-transfer ngayon doon sa uh, bumili ng sasakyan at yung pong mga pasalo ang dami niyan yung mga pasalo ah uh, hindi kayang hulugan nung kuya niya o nung kapatid niya, uh, hindi ko na kayang hulugan to. ba? Diba? Ituloy mo na lang to. Kasi sayang, mahihila lang to. Itutuloy ngayon ito isa. E paano yan? Hindi pa nakapangalan sa kanya. Tapos yung, uh, may ari, yung dating may-ari, nagpasalo, wala na. Hindi mo na makontak. Meron lang silang uh, MOA o MOA, Memorandum of Agreement. O e eh, paano pa ang mangyayari dyan? Hindi ngayon niya maririhistro hanggat hindi niya nakikita itong original na may-ari at pakiusapan. Pare, pakirehistro mo naman. Kasi hindi napapayag ang LTO kasi yun ang gusto. Yun ang gusto nila na kailangan ang magre-rehistro ay yung may-ari. So, napakalaki pong problema. Paglapit mo kay Eddie at paglapit mo kay Myla, ano yung Myla? Myla gay Kay Eddie. Eddie, ayun, yung andun. Lapitan mo. O, de, alam nyo na po yan. So, paglapit mo sa dalawa na yan, kay Eddie at kay Myla, maloloko ka, diba? makukotongan ka, lagay, no? red tape, korupsyon. Eh, dapat nga, susumbong natin yan kay, ano, eh, kaysa, na to. Kaya nga po, ah uh, may tinawagan ako na kaibigan natin, at ang sabi po niya, eh, hindi pwede yun. Sabi niya gano'n. For every given rule, there is an exemption. ba? Diba? Hindi pwede yung gano'n na basta na lang hindi mo marirehistro, wala na yung dating may-ari, paano pa ngayon iriristro yun? Napakalaking problema. Kangino ka ngayon lalapit? Alam nyo mga kapatid, mabuti na lang din, eh si Senator Rapi Tulpo din ang nagpahinto nito. Kasi kung hindi, nako, eh baka marami na rin nagwewelga dyan at nagrarali dahil hindi talaga papayag ang karamihan. Lalo na yung sinasabi nilang retroactive, yung naibenta mo na ng ilang taon, tapos iririhistro ngayon, 'di ba? Eh mape-penalty ngayon 'tong magrerehistro kasi transfer mo na 'yan sa pangalan mo. Pag hindi mo nagawa 'yon, okay, bayad ka ng 20 mil. Bayad din ngayon dating nagbenta ng 20 mil. Oh, e eh, paano ngayon yung mga buy and sell? Alang nga naman ako, buy and seller ako. Meron akong puhunan. Bibili ako ng 10 kotse. Uh, sa mga lote, yung mga reposes. Bibiling ko 'yan. Pa-register ko ba lahat sa pangalan ko 'yan? 'Di ba? Napakahirap. Nung mga nangyayaring ganito. Eh, biglaan eh. AO, administrative order. Pat, pat, patupad yan. Oh, <laughs> Di ba? Multa, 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 multa. Patupad yan. Kawawa itong mga buy and sell. Nagahanap buhay din ng marangal yan. Huwag lang yung mga bogus na buy and sell. Maraming nagahanap buhay ng na mga buy and sell legal. Ibinebenta nila parang pass break na nga lang yun. Kukunin ko sa'yo, iba? Ibebenta ko naman sa iba. Kasi buy and seller ako eh. Ito namang nagbenta, ini-report niya sa LTO kasi ayaw niya ma-penalize ng 20 mil. O ito namang nakabili, eh after ano pa niya nabili? Halimbawa, after uh, one month, naka-display pa yun. No? Uh, after one month pa naibenta nung nagba-buy and sell, penalty na yun. Pag ito ngayon ay, ay nirehistro nung bagong bibili, penalty na yun nung bibili. Nakabibili niya lang. Hindi naman niya pwedeng sabihin doon sa LTO, kabibili ko lang yan dito kay buy and sell eh. Ay, hindi na. Kasi tumakbo na yung araw niyan eh. O, sino magbabaya doon si buy and sell? yon. So, nasaan yung rules? So, siguro dapat dito kasi ang ginawa nila bago ito ginawa yung AO na yan, tinignan nila yung ano bang mangyayari dito, ano bang mangyayari sa mga ganito. Paano yung patay na nga yung dating may-ari? So, retroactive. Paano, paano mo naman gagawin yun? Ang dami nang nagbenta ng sasakyan. Eh hindi naman lahat na ipatransfer kasi nga yan na yung naging kaanakaran dito sa Pilipinas sa mahabang panahon. Yan na yun. So ngayon, mamumroblema ngayon itong maraming mga tao na to. Ito parang sakit eh. Di ba? Uh, virus, kumalat na yan eh. Tapos ngayon bigla mong sasabugan ng atomic bomb. Kasi ito gusto mo, 20, 20. Oh, eh kawawa naman talaga. Kaya ang mangyayari mga kapatid, ito po ay parang phase out na. Di ba? Uh, pinaganda lang yung, uh, yung tunog, administrative order. So parang face-out na to Halimbawa ako, yung crown ko, talagang hinigpitan, talagang itinuloy. Diba? Eh, ang sabi, dapat yan ay marehistro mo, ipalipat mo na sa pangalan mo. Eh, ang tagal nang nasa akin yan, hindi ko naman pinapalipat sa pangalan ko dahil wala nga akong deed of sale. Eh, yun ba, papayag pa ako, hindi ko na lang yan irehistro. Face-out. Face-down. 'Di ba? Kasi makakasuhan kape kasi ang alam ko may kaso 'yan. Na kapag ka ng sasakyan at hindi mo pinarehistro, pinanggit nila 'yan eh doon sa hiring eh. Kaharap ni Senator Tortulpo, yung mga taga LTO, binanggit nila. May kaso pala 'yan. Eh hindi naman natin alam, hindi alam ng maraming tao. 'Di ba? Maraming nagmamay-ari ng sasakyan, hindi nila pina pinatransfer sa pangalan nila. Dahil unang-una kung iyan naman ay sa kapatid nila, yan naman ay sa asawa niya, hindi niya pinatransfer. Tapos yung dating may-ari, magulang, ibinigay sa anak, hindi niya na pinatransfer. Hindi nila alam yan. May kaso pala yan. O makakasuhan ka pa. E eh, anong gagawin mo? Face out. Di ba? Ganun lang yun. Huwag mo nang gamitin yan. Makakasuhan ka pa eh. So yan yung epekto nung AO na yan. Buti na lang pinahinto. Kaya lang ito matindi. Hindi ko ito masabing anti-poor kasi ang daming tatamaan ito, pati mga mayayaman eh. Eh sino ba nagbebenta ng mga second-hand na kotse? Di ba yung mga mayayaman, yung mga nagamit na nila? Uh, meron nga akong ginawa dati dito eh, uh, Montero. Iniwan ng matagal sa akin, hanggang sa ninerbius na ako. Nung hinanap ko yung papeles doon sa loob ng Montero, nakita ko yung CR. Hinanap ko yung may-ari, tinignan ko sa FB, tinignan ko sa social media, na-trace ko yung address, na-trace ko yung pangalan ng no may-ari, tinawagan ko. Ang sabi sa akin ng no may-ari, doktor pa naman. Matagal ko nang nabenta yan. Meron akong uh, deed of sale niyan. Notaryado yan. Oh. Hindi niya alam na hindi pala naipatransfer noong nakabili sa kanya yung sasakyan na Montero, 2010 model. Last year po nangyari yun, nung hinahanap ko yung totoong may-ari. Kaya ngayon po, napakalaki ng problema nung mga may sasakyan na wala silang hawak na deed of sale na minanan nila. So saan ka pa ngayon hahanap ng pipirma dyan kung patay na yung may-ari? At yung mga ibinibentang sasakyan ngayon, tingnan nyo po dyan sa marketplace, tingnan nyo dyan sa FB, na ang nakalagay doon, uh, Xerox lang yung kanilang documents, o oh, wala, siyempre, wala nang deed of sale yun. Oh, wala na yan, tapo na yan. Uh, pace out na yan. Dahil dito sa AO na to. Hindi mo na yan magagawa ng papelis eh. Wala nang pipirma dyan na totoong may-ari. Ngayon, may tumawag po sa akin, matagal na po kasi ito eh, tinatanong nila ako tungkol dito. Ang sabi niya, Sir Otorans, sigurado ang makikinabang dito itong mga car dealership, yung mga brand, nagtitinda ng mga brand new. Yan, Toyota, Mitsubishi, lahat nagtitinda. Yan ang makikinabang. Puro brand new na bibili. Hindi rin. Hindi rin po kasi uh, apektado rin naman yung brand new. Wala nga silang plate number eh. Di ba? Hindi mo rin magamit pag bili mo ng brand new. Eh yung bibili ng brand new na wala pang kotse, walang problema doon. Pero yung may mga kotse na, nabibili ngayon ng brand new, parang ayaw niya nang bumili. Bakit? Eh hindi niya alam kung kailan mabebenta yung luma niyang kotse. Kasi kailangan mabenta mo muna yon Kasi puno na yung garahe mo, wala ka ng paglalagyan. Eh hindi ngayon mabenta dahil nga dyan sa mga ganyang problema. Ibebenta mo ngayon ng mura. Para lang mabili, eh pandagdag mo na nga sana yun doon sa bibilin mong brand nyo. Eh karamihan dyan, hulugan pa. hindi ko sinasabing magaling yung nakarang administrasyon. Pero nung panahon nitong nakarang administrasyon, inilapit niya eh, lahat ng mga sangay ng gobyerno na to nilapit sa tao eh. Di ba? Ayaw niyang pipila ka ng mahaba diyan, o ito ilagay mo diyan. Di ba? Ang sabi nga niya, yung mga nagtatrabaho dun sa mga sangay ng gobyerno na yun eh. Sundin niyo itong mga tao na to kasi dito ito nagbabayad ng buwis. ayan. Yung dating administrasyon yan. Eh ba't ngayon ito? Eh itong mga patay na gusto pang pabangunin para pumirma. At yung mga dating naibenta pa na hindi na alam ng may-ari, nananahimik siya sa bahay niya, magkakaroon pa pala siya ng pagkakautang kasi nga hindi naman na i-transfer nung bumili. Eh mape-penalty pala siya kasi nga po sabi nung LTO retroactive. Di ba? So napakahirap pag kaganyan ng sitwasyon. Kung iyan ay itutuloy nila after ng eleksyon, naku po, ang bigat niyan. Papasanin niyan ng lahat ng tao. Ito mga kapatid, hindi ko na lalawakan pa kasi marami nang uh, nag-vlog nito. Uh, buti na nga lang itong si Congressman na uh, former Congressman Ted Pailon ay nag-ingay siya tungkol dito. 'Di ba? At narinig to nitong mga kasalukuyang nakaupo diyan. So sana po mga kapatid, maplano nila tang tama ito. Kasi hindi lang naman yung mga kriminal ang maapektuhan dito. Kapag ginawa nila yan, napakaraming tao ang maapektuhan na hindi naman nating gusto 'yon. Kasi matanda ng problema to, napakatagal na nito, tapos biglang ngayon babagsak ang kanang matinding bomba. Eh yung meron diyan mga bumabyahe ng gulay, 'di ba? Nakabili ng AUB na pampasada, mga stainless na pambiyahin ng isda. No, eh nagpapalit-palit na yung may-ari niyan, nire, ni ni repair na lang 'yan. Wala na yung original na may-ari, pero dahil sa ginagamit nila sa pagnenegosyo nila, sa susunod na magrehistro 'yan, eh saan mo hagilapin yung dating may-ari? Di ba? Saan mo hagilapin yan? Oh. Hindi niya ngayon mariristro. Dahil ang sabi nga ni Senator Tulpo, lagay nyo dyan, ang gusto ko, dapat ang magre-rehistro niyan yung totoong may-ari. At oh, din ang problema na ngayon to nagtitinda ng gulay, nagtitinda ng isda, oh, o ano-ano pa, yung mga maliliit lang ang kita na nagtsatsaga lang dyan sa mga assemble na AUB. Oh, may mga tricycle pa. Iyon yung pambiyahin nila. I-re-rehistro nila. Tapos hindi ngayon marehistro. Penalty. Oh. Ano gagawin mo? Face out. Kasi hindi mo marehistro eh. Wala na yung original na may-ari. Ang maapektuhan dito, taong bayan. Ang maapektuhan dito, butante. Yung mga kriminal, hindi bumoboto yan. Hindi boboto yan. Wala nga ang identification yan eh. Di ba? Pero kami, tayo, na meron tayong mga ganyang sasakyan at meron na tayong naibenta noong araw pa. Oh, babalik pala sa iyo 'yan, isang masamang panaginip ang babalik sa iyo 20. 20,000 mil ang babayaran mo. Lumang-luma na 'yung sasakyan. Hahabulin ka pa noong nakaraan. Isa pa kasi na sinasabi ng LTO, kaya ito ay gusto nilang ipatupad. Ay ang daw po kasi mga unregistered na mga vehicle. Totoo naman 'yun. Tulad na lang ng mga ini-impound nila, hindi naman 'yan mairehistro. Yung mga naaksidente, Pinabayaan na yun ng may-ari, hindi na nare-rehistro. pero active pa yung file nun sa LTO. Di ba? Meron nga akong ginagawa dito, lumang mga willis na. E eh, active pa yung file eh. hindi naman marehistro. Kasi nga, sira pa. So napakarami po niyan, ibinibilang kasi nila yun na kung sa ano yun eh, ano, uh, non-performing uh, vehicle na yun, pero active pa yung file, hindi inire-rehistro. Kaya ang dami, ng mga units na hindi nakarehistro pero ang hindi nila alam, hindi naman talaga na gumagana. E ano ba talaga ang dapat nilang gawin para mabawasan yung mga unregistered? E sila ng database, gumawa sila ng kayang i-access ng mga tao at sabihin nila, hanapin nyo yung mga plate number ng mga sasakyan na to at ito ay bibigyan namin ng ultimatum na kapag ito ay hindi nyo pa naparehistro, di ba, sa loob ng ganitong panahon, ito ay ipe out na. Yun, yun siguro ang pwede. At iyan, ay talagang bibigyan nila ng information dissemination sa social media, sa TV, sa dyaryo, sa lahat na para makarating sa maraming tao yung ganung uh, patakaran. Hindi yung ibe 20, -20 mo, 20 mil. Diba kawawa naman eh, kaya nga hindi maipagawa eh, wala pang pera, mabe 20 mil, tapos space out pa. Diba? Ang dami niyan. At yung iba nakarnap na talaga, so kaya hindi marehistro. Yung iba naman talagang napabayaan na, hindi na talaga inirehistro, pwedeng total wreck na, pwedeng sirana, wala nang pera yung may ari, hindi na maipagawa. Kaya dumami yung mga unregistered na vehicle. Pero ibang usapan yung mga doble plaka. Yung kasi yung sinasabi ng LTO, meron daw kambal plaka. Para daw maiwasan yun. Ano ba naman yun? Iilan lang naman 'yan. Tapos yun nga daw nagagamit nga daw sa criminal activities. Nako, iba na po ang mga criminal ngayon. 'Di ba? Merong namaril dyan sa EDSA. Anong gamit? Mercedes Benz. <laughs> 'Di ba? Eh, hinabol yung Mercedes-Benz. O so, nalaman, sino may-ari? O ayaw ko na masabi kung uh, anong uh, nasyonal yun, mga kapatid. Pero yon ang gamit na nila ay mga magagarang kotse, mga mamahaling kotse. Hindi itong mga, mga, mga mababagal na kotse na hindi mo pwedeng uh, itakas kapag hinabol ka ng mga highway patrol, ng mga mobile ng, ano, ng, uh, mga pulis. Yung mga lumang kotse natin, hindi, hindi yan naabot. Di ba? Eh, kaya lang dahil sa, meron nga daw talagang batas noon. O sige, pero huwag niyong biglain. Saka, huwag sana yung retroactive. Ngayon, gawan nyo na lang ng paraan kung paano na dapat itong mga lumana, katulad ng mga sasakyan namin, o oh, wala nga lang akong deed of sale niyan, hindi ko alam kung paano pa mapapatransfer sa akin yan, ano ang dapat gawin para ito ay magsimula ulit ng panibagong buhay, yung sasakyan na yan. Eh, wala namang problema, legal lahat ang papeles, maganda yung sasakyan, hindi siya dilapidated, uh, roadworthy siya, ano ang dapat gawin LTO? 'Di diba? Yan ang tulong nyo sa tao. E eh, paano itong mga halal ng tao? Yung mga halal ng tao, mga sir, tulungan nyo naman kami. Paano ang gagawin nyo dito? Yung mga gumagawa ng batas. Hindi naman namin gusto to. ba? Diba? Naabutan na namin itong sistema na to. Tapos ngayon, bibiglain tayo. Mabuti na lang, ipinahinto. Dahil kung ito, hindi napahinto, nakupo, po, napakalaking problema. 20 doon, 20 dito, 20 doon sa probinsya, 20 kung saan saan. At nandiyan na kumakaway si Eddie at si Myla. Oh, room for corruption na naman ito. Kaya sana makarating sa mga kinauukulan na sana po matulungan nyo kami. Matulungan nyo kami mga maliliit na tao na nagtsatsaga kami doon sa mga luma namin sa sakyan na pa namin sa aming mga magulang. Di ba? ba? Hindi namin gusto lumabag sa batas. Gusto namin sumunod. Pero paano ngayon namin susundin kung hindi naman na talaga namin kaya? Kami ay nakauntog na sa pader. Di ba? Ayan na kami, eto yung mukha ko, eto na yung pader, wala na kaming magawa. Ano ang gusto nyo gawin namin? I-pace out na lang, wag na lang namin gamitin yung sasakyan. Ganun po ba? Kasi kung magbabayad kami ng 20,000, e eh paano namin ipaparehistro? Wala nga kami didop sale. Dadayain ba namin? Yung uh, ipapalcified ba namin yung mga documents? Pipipirma ko, tatay ko? Hindi pwede yun. Diba? Napaka-delikado napaka nun. At malas yun. Diba? So mga kapatid, uh, sana merong tumayo ulit na panibagong magtatanggol sa atin. Eh hindi ko naririnig si Busina ni Busita. At sana po uh, ako, sana po marinig ni Congressman Marculeta. Hi hey, sir, Rodante Marculeta, Congressman. Eh, sana marinig mo at baka uh, ikaw ay makatulong sa amin dito. Kaya lang, nag-iisa ka lang eh. Wala kang kasangga. Diba? Eh kami, taong bayan, kasangga mo. Kung matutulungan mo kami dito. Uh, yung mga, ano na yan, yung mga walang uh, deed of sale, nakamataya na, yung matagal nang nagpalipat-lipat, yung mga dokumento ng no, mga sasakyan na yan, hindi na naiparehistro, wala nang original na deed of sale, ano ba pwede namin gawin? Illegal naman eh. Ipe-face out na ba yan? Ipe-face down na ba yan? Kakatayin na ba yan? Sabihin nyo lang po, kung may maitutulong po kayo, naku, maraming maraming salamat po sa tulong nyo. Kaya po sana, Congressman Marculeta, eh sana palarin ka dyan sa Senado at huwag mo kaming kalimutan kailangan namin na mayroong makaisip ng tamang mga dapat namin gawin para hindi naman masayang yung may sentimental value ng mga sasakyan namin at hindi na manamin maiparehistro dahil wala naman kami deed sale sa aming mga magulang. At kung ano paman man yung pinagmula nun, e walang papeles, ano ang gagawin namin? Mga kapatid, magandang gabi po at maraming salamat po sa inyong lahat.